So, good morning, mga kahugot sa kusina. Ako na naman ito, ang Hugoterang Cucinera. Ngayong araw ay magluluto naman tayo ng crab beef soup. So, let's start! Ang lahat ay ito muna yung ating mga kasangkapan o ingredients sa ating lulutuin sa bawsa ngayon. So meron tayo ditong radish, carrot, potato, beetroot, red onion, cabbage, yung beef na leftover at saka crabs. So ang gagawin lang natin is hugasan, linisan, balatan at saka hiwain natin ang ating mga sangkap. So meron tayo ditong radish o labanos para sa mga tulad kong nagmahal ng lubos pero walay. Haha! At sabi nila, kumain daw ng carrot para hindi ka humarot. At huwag maging potato kasi ang malalande ay parang patatas. Potato. Kamatis para sa mga dakilang tangang piniling magtiis. Ang beetroot ay mayaman sa bitamina at mineral at maraming nagagamot daw. Kaya sana magamot ang sugat ng puso mo.
Ang puso ko ay parang sibuyas. Dahil ikaw ang humiwa, sisiguraduhin kong ikaw din ang luluha. Sa panahon ngayon, cabbage na lang ang buo. Di tulad ng puso mo, wasak na, madalas nga pati mukha mo. Magluluto tayo kaya kailangan tayo ng napakalaking kawali at maglalagay tayo ng mantika para igisa yung ating sibuyas muna bago natin isunod ang mga iba pang sangkap tulad ng carrot, potato at iba pa. Maglalagay ako ng tubig. Takpan natin at papakulo natin ng isang oras, 1 hour 45 minutes. Ito yung crabs natin gagamitin, so kailangan lang natin linisin at hiwain natin ng 2 peraso. At ngayon dinagdag ko na yung ating cabbage at saka natitirang tomato at nilagay ko na rin yung ating crabs. At itutuloy natin ang pagluluto ng 15 minutes bago natin tikman kung okay yung lasa. Pwede natin lagyan ng seasoning na salt and pepper. At ito na nga yung ating nalutong sabaw. Finally, it's time to eat.
Hanggang dito na lang. Salamat sa iyong panonood. Hanggang sa susunod muli. At huwag kalimutan na a good recipe is useless if without heart in cooking. Eat yummy, stay healthy, God bless, and see you around, guys.